po sa inyong lahat. Muli ninyo kaming samahan sa pagbabalita tungkol sa ilan sa mga aktibidad ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa iba't ibang panig ng mundo dito sa Iglesia Ni Cristo News Live. Ako po si Kapatid na Olivia Nagit. Mapapanood din po ninyo ang programang ito via Facebook at YouTube sa INC News and Updates. Narito ang headlines ngayong Miyerkules ng gabi, Enero 14, 2026. Ang conversion story ni kapatid na Imelda Espinosa mula sa Lingayen, Pangasinan. Tanging pagtitipon sa Distrito Eclesiastico ng Thailand, nagbunga ng ibayo pang katatagan ng pag-asa sa mga may tungkulin. Funwalk sa Distrito Eclesiastico ng Pampanga West, nagsilbing natatanging bonding ng mga kapatid. At mga kapatid sa lokal ng Bagong Silang 5 sa Distrito Eclesiastico ng Caloocan North, bukal sa loob na nakilahok sa blood donation. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Iglesia Ni Cristo News Live. Don't let the world influence you. You must influence the world. Show them the way, The truth and the light. Show them the way to our God. It's true you're different, You're different. You're different. but that's okay. Because you follow God's words always. Hold on to your faith. And in the end, you will receive His salvation. His salvation. His salvation. We've all seen it. Everyone just giving their 2 cents in front of a computer. But what have you done offline to help? When we reach out in person, we can see how much of an impact we can really make. While we never expect anything in return, the positive effects of volunteering benefit everyone. How? Let's take a look. One of the best ways to strengthen bonds with friends and family is to commit to an activity together. In the process, you'll meet new people and expand your network. Doing so develops your social skills, and branching out to make more connections becomes easier. It can combat depression and counter various negative emotions through the connections you make with others. Ever feel like changing the course of your career, but not wanting to make a commitment to it? Volunteering can help you try different paths without the long-term commitment. Plus, the skills that you receive from these opportunities can help you in your career later. Volunteering is a two-way street. We give, and in the end, we receive as well. Receive inspiration. Receive confirmation that what we do matters. That following God's command to love our fellow man matters. Your contribution matters. So, what will you do?
Iba't iba man tayo ng pinagmulan, Iba't iba man tayo ng hilig, iba't iba man ang pangarap, lahat tayo mga kabataang may diwang wagas. Detalye ng ating mga balita. Tunghayan natin ang kwento ni kapatid na Imelda Espinosa mula sa Lingayen, Pangasinan na tinalikuran ang dating reliyon at nanindigan sa panig ng katotohanan nakasulat sa Biblia. Narito ang kanyang conversion story. Mahirap baguhin ang kinalakhan at nakasanayang gawin, lalo na kung ito ang kinamulatang paniniwala. Subalit ang katotohanan lamang ang laging magbibigay ng tunay na kapanatagan, dahilan para maunawaan na ang kinagisnan ay hindi siyang dapat sampalatayanan. Ako po si kapatid na Imelda Espinosa. Ako po ay dating Katoliko po. Pag dumating yung mga araw na mahal na araw, yung mga prosesyon, yun, nandoon kami, sumasama kami. Yung old house, may isang kwarto na punong-puno po ng mga ribulto. Kasi nga po talagang panatikong Katoliko po sila. Ako pinanganak December 8, kaya tinawag akong Imelda Immaculate Conception. Pag dumarating yung araw na yun, ang nanay ko, kasama ako, nandoon kami sa simbahan para magipagdiwang. Talagang naniniwala po kami kasi yun na po yung nakagisnan po namin. Lalo na yung mga ribulto-ribulto. Pag dumating yung mahal na araw, nandoon po kami. Kasi yung bahay po namin malapit lang po sa simbahan. Kaya pag dumarating yung ganung nandoon din po kami. Noong panahong iyon, bagaman may Iglesia Ni Cristo na sa lalawigan ng Pangasinan, subalit hindi pa rin niya naririnig ang mga aral ng Panginoong Diyos na itinataguyod ng mga kaanib. Parang binabaliwala ko yung Iglesia Ni Cristo. Hindi pa naman ako nakapakinig noon ng aral. Yung kapatid ng tatay ko, Iglesia Ni Cristo na. Ngayon, dahil sa Iglesia Ni Cristo po siya, yung pong gawain na may pamamahayag, na dadala niya kami. Pinagbibigyan lang, ganun, yung imbitasyon. Pero yung nasa puso mo, wala pa. Magawa ko ng paraan-paraan, hindi ako maabutan, ganyan. Laging ganun ang nangyayari. Umiwas man ang una, ngunit hindi ito nagtagal. Dumating din ang pagkakataon na nagpasya siyang makinig at magsuri sa mga aral sa Biblia na itinataguyod ng mga kaanib sa iglesia. Ngunit ang pagpapasya niyang ito, ang simulari ng pag-uusig sa kanya ng kanyang pamilya. Nakikinig ako. Nalaman ng magulang ko na nakikinig ako. Pinapagalitan ako. Pag dumating na ng oras, tinatawag ako. Tinatawag nila ako. Kunwari kung anong pagagawa nila sa akin, basta lang hindi ako makapakinig. Hanggang sa nabautisman po ako. Nung nalaman nila na bautisman ako, tinakwil nila ako. Lahat ng gamit ko, tinapon nila doon sa harapan ng pintuan. Pinagalitan ako ng tatay ko. Sabi niya, wala kaming anak na ganyan, suwail, ganyan. Tinakwil nila ako. Di umiiyak ako dahil siyempre, magulang ko rin sila. Dadandaanan nila kami, magbigay galang ka sa kanila, magmamano ka sa kanila. Ayaw nila talaga. Talagang galit sila sa akin. Lahat nila, pati mga kapatid ko, hindi nila ako pinapansin. Subalit sa halip na mapigilan, ang mga hadlang na naranasan ang lalo pang nagtulak sa kanya para ipagpatuloy ang pag-anib sa Iglesia Ni Cristo. Dahil sa pumapasok ko yung aral, tumatanong sa puso ko, nanindigan din ako. Nananalangin ako na sana dumating yung araw maunawaan ako. Nang magkaroon ng sariling pamilya, muli siyang natanggap ng kanyang mga magulang. Subalit, bumalik kami sa bahay. Ngayon, nung bumalik kami sa bahay, nandoon naman yung mga pagsubok. Magluluto sila ng dinuguan. ang
Ang mga katotohanan na nakasulat sa Biblia ang nagbigay ng linaw sa kanya kung alin ang dalisay na salita ng Panginoong Diyos. Sinampalatayanan niya ito at tinalikuran ang hinagis ng paniniwala. Ang tumatak sa puso ko noong Katoliko ako, yung rebulto, yung Jesus Christ, yun ang Diyos namin na pinaninindigan namin. Nung nadudoktrinahan ako, nagtatanong ako. Tinatanong ko bakit ganyan-ganyan. Tapos yung tatlong persona, wala naman pala. Tapos yung sa Iglesia Ni Cristo, yung Diploma 16, ganun. Talagang nakikita ko, nabasa ko rin. Wala akong mabasang Katoliko. Natanggap ko ang tunay na aral. Tapos yung pananampalataya, nanindigan ako na tunay ang Iglesia Ni Cristo. Yun ang lagi kong ipinagmamalaki na may Diyos kaming tunay. Naging Iglesia Ni Cristo kami. Kayamanan namin ang pagka-Iglesia Ni Cristo namin. Tumanggap ako ng tungkulin. Diakonesa po. Mga bata pa, mga anak ko may tungkulin na kami. Sinasabi namin na manindigan sila dahil ang Iglesia Ni Cristo, yan ang kayamanan natin, anak, sabi ko. Kaya pinagpapasalamat ko sa Diyos na binigyan din kami ng mga anak na mananampalataya na hanggang ngayon. Pati ang aking mga apo, may mga tungkulin po sila. Namulat man sa mga aral na inakalang tama, subalit sa pakikinig ng dalisay ng mga aral ng Panginoong Diyos, nalaman niya ang katotohanan at ito ang kanyang patuloy na sinasampalatayanan na nagdulot sa kanya ng tunay na kapanatagan, kasama ng kanyang buong sambahayan. Na nagagabayan ang mga kabilang sa kapisanang Buklod sa Distrito Eclesiastico ng Valladolid, Negros, Occidental sa pagdadala ng sambahayan, lalo na sa pagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos. Tumanggap sila ng mahalagang paalala mula sa mga banal na kasulatan sa isang tanging pagtitipon. Magbabalita si kapatid na Carmela Alquiza. Upang mapatatag, maingat at magabayan ang bawat sambahayan, ay nagsagawa ng tanging pagtitipon ng mga nasa kapisanang Buklod o mga mag-asawang Iglesia Ni Cristo dito sa Distrito Eclesiastico ng Valladolid, Negros, Occidental. Isinagawang aktibidad sa gusaling sambahan ng lokal ng Valladolid at nakalink sa 6 na remote sites sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya. Napakinggan ito sa mga gusaling sambahan ng lokal ng Abanan, Alianza, Maaw, La Carlota City, La Castiliana at lokal ng Ginpanaan. Sa pangunguna ng kapatid na Dennis Almasco, tagapangasiwa ng distrito, nakatanggap ng biyayang espiritual ang mga kapatid dahil itinuro sa kanila ang mga aral na mula sa Panginoong Diyos, lalo na kung paano pangunahan ng mga magulang ang kanilang mga anak sa masigla at tapat na paglilingkod sa Panginoong Diyos. Okay. Marami pong salamat sa ating tagapamahalang pangkalatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, dahil na rinig na namin ang mga aral na siyang nagbigay tibay sa aming pananampalataya bilang mag-asawa sa kapisanang Buklod. Nagkaroon po kami ng mga aral na patuloy matutupad, lalo na ang aming mga tungkulin, at nagiging inspirasyon po sa amin ang aral na amin narinig. Patuloy namin na akayin ang aming buong sambahayan. Ipinagpasalamat ng mga kapatid sa tagapamahalang pangkalahatan sa kapatid na Eduardo V. Manalo sa pagpapatibay ng ganitong mga tanging pagtitipon na kailangan nila sa ikatatag ng kanilang sambahayan. Marami pong salamat sa pamamahala sa ginawang ganitong mga pagtitipon. Ay damang-dama po namin sa aming puso na sa kapisanang pong Buklod na pinangungunahan kami at pinangangalagaan lagi ang kapakanan ng mag-asawa. At sa napakinggan naming mga aral ay lalong tumibay at lumakas ang loob upang pangunahan po ang aming sambahayan. Bilang magulang, bilang asawang lalaki, ay pangunahan ko po ang aking sambahayan para po madala po sa matatag na pananampalataya sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Salamat po sa pamamahala sa ganito pong pagkakatipo ng Buklod.
Mula po dito sa Valladolid, Negros, Occidental, ako po ang kapatid na Carmela Alquiza para sa Iglesia Ni Cristo News Network. Susunod sa Iglesia Ni Cristo News Live, ang tanging pagtitipon ng mga may tungkulin sa Distrito Eklesyastiko ng Thailand. Knowing that my mother refused to let me have that comfort really just hurt me. If it's more than he can handle, then I do really wonder, what is it that I can do to help? I don't know how to respond to them. So it makes it very difficult to make a connection. How do I deal with the pressure and anxiety? How do I deal with the failure? One thing I struggle with is the absence of certainty. Chances are you are struggling with something. No matter what you're struggling with, don't forget, there is hope. There are answers.
Iglesia Ni Cristo News Live. With fresh inspiration drawn from a special gathering, church officers in the Ecclesiastical District of Thailand now carry greater zeal in fulfilling their God-given duties. Sister Sandra Costales tells us more. The Ecclesiastical District of Thailand witnessed a truly inspiring and faith-strengthening event as the church officers from across the district gathered at the local congregation of Bangkok, while attendees from the eastern and southern parts of Thailand were connected via live video conferencing. Brother Edwin Estrellado, Assistant District Supervising Minister, delivered a moving and spiritually enriching preaching of the gospel. In his message, he commended the remarkable endurance of the church officers, acknowledging the many challenges, sacrifices, and hardships they faced throughout the year. Despite these trials, he emphasized that God never failed to show his love, guidance, and unwavering concern to his faithful servants. The special gathering once again reminded everyone that their steadfast dedication is a powerful proof of their trust in God, and church officers were encouraged to carry on with even greater zeal, knowing that the Almighty strengthens, protects, and blesses those who remain loyal to their duties. The atmosphere was filled with heartfelt gratitude and renewed determination as officers expressed how deeply touched they were by the message. Many shared that the gathering reignited their passion to serve and strengthen their resolve to uphold their divine responsibilities. From Thailand, I am Sister Sandra Costales for Iglesia Ni Cristo News Network. A special gathering for KADIWA and Binhi members was held in the Ecclesiastical District of Hawaii Pacific. Here's the report. A special gathering was conducted at the House of Worship here in the local congregation of Eva Beach, attended by the members of the KADIWA and Binhi organizations, the Christian Brotherhood International or CBI, and the Christian Society for the Deaf or CSD, here in the District of Hawaii Pacific. Members of the said organizations and societies on islands of Maui, Kauai, Big Island, and American Samoa were also able to attend the special gathering via video conferencing. The special gathering was led by the District Supervising Minister, Brother Jem Baitan, who by means of God's words written in the Bible, delivered a timely and uplifting message, emphasizing the importance of remaining active members of the church's organizations. So the lesson I learned was how important it was for the youth of the church to be active in the faith, because there's so much things nowadays that can easily sway us, especially online. And being active not only means attending those district activities, but even picking up an office. For me, I'm an AWS choir member, and I've been a CWS choir member before that too. And there was a point in time where I was training to be an AWS choir member. After becoming a choir, so many blessings came one after the other. Now I'm also a leadership officer in our locale and even in the district level. So I'm very happy with what God has blessed me with. So being active, especially young, will set a very strong foundation for you, especially as you grow up, when you become KADIWA, and one day when you become Buklod. That's such an important thing about being strong in the faith. Brother Jem Baitan also highlighted the role of organizations such as KADIWA, Binhi, CBI, and CSD in helping young members cultivate spiritual maturity, build meaningful bonds with fellow brethren, and stay firm in living a righteous life, despite the pressures surrounding them, that they are Christians all the time, even online. When it comes to social media, are we allowed to be on it? Of course, but what do we have to do? We have to be careful. Now you can just be in the confines of your home and still be in danger. So of course it was mentioned in the lesson by our district supervising minister that we have to be careful. We truly have to be careful nowadays so that we will never depart from the faith. Attendees expressed gratitude for the opportunity to be edified and strengthened through the lesson prepared by the church administration. Many noted that the gathering motivated them to take a more active role in their respective organizations and inspired them to remain dedicated to their duties,
and to be vigilant as they continue to live in this world. We should always be humble. We should always have an open heart, more especially towards the teachings of our Almighty God. The Binhi and KADIWA are learning more now than ever through our executive minister and through our deputy executive minister, Brother Angelo Irani Manalo, the importance of putting God first in our life. From Eva Beach, I'm Matthew Espanto for the Iglesia Ni Cristo News Network. Meanwhile, the Buklod night events across the Ecclesiastical District of New Zealand North create lasting memories among married brethren by fostering quality time and closer relationships. Sister Ziana Mateo has this story. Married brethren from the local congregations of Tauranga and Hamilton within the Ecclesiastical District of New Zealand North joyfully participated in the Buklod night held in their respective places. In Tauranga, Buklod members gathered at Welcome Bay Hall, while in Hamilton, the event took place at Kauta Pacifica, and in Hastings, held at Hastings Bridge Club. In the nearby island in Tonga, held in Tofa Tonga Tapu. At the core of the sacred gathering was a deep spiritual intention to strengthen the divine bond that unites married couples and to create meaningful connections with fellow couples who share the same journey of love and commitment. The event was carefully crafted to remind couples of the sacredness of their marriage life, encouraging them to nurture their relationship as a gift from God and to prioritize quality time that feeds both their hearts and their spirits. The evening came alive with activities that blended joy, unity, and spiritual upliftment. Lively games brought couples and groups together in laughter and collaboration, breaking down barriers and creating space for genuine connections to flourish among the married members. Complementing these playful moments were inspiring musical performances that lifted everyone's spirits and turned the gathering into a celebration of faith and love. As voices joined in song, the night became a powerful reminder of how coming together can strengthen not only individual marriages, but also the unity within the church. From New Zealand, I am Sister Ziana Mateo for the Iglesia Ni Cristo News Network. Coming up next, news about the fun walk in the Ecclesiastical District of Pampanga West and the Blood Donation in the Ecclesiastical District of Caloocan North. Please stay tuned. Some internet personalities, whether they be known for acting, sports, politics, vlogging, and others, like to express their opinions or give advice about moral and social issues. When they do that, their fans or followers tend to support their opinions or beliefs. These people are called influencers. Some feel that with the popularity they've gained, they now have a responsibility to speak about these moral and social issues. Now, there's nothing wrong with admiring their talent or expertise. There's nothing wrong with being influenced by them in some aspects of our lives, like buying a product or visiting a place for vacation or a place to spend some free time. But when it comes to moral issues, when it comes to what can influence our attitude, our outlook in life, when it comes to our beliefs, our values, and especially our faith in God, they are not the ones whom we should listen to. They are not the ones who should be influencing these aspects of our lives. Whom should we listen to then? Whom should we consider as the influencer of our lives? God. In Isaiah chapter 48, verses 12 and 17, we can read, the Lord says, "Listen to me, Israel, the people I have called. I am God. The first, the last, the only God. The holy God of Israel, the Lord who saves you says, I am the Lord your God, the one who wants to teach you for your own good and direct you in the way you should go." We should listen to the one true God and follow His commands. So,
listen, and be influenced by God. Follow the hashtag God is my influencer and listen to more of the commandments of God. Watch inspiring stories and enjoy our original Christian music. Ang Iglesia Ni Cristo News Live. Sa pagsisimula ng bagong taon, karagdagang kasiglahan at panibagong pag-asa ang idinulot ng isinagawang fun walk sa mga kapatid sa Distrito Eclesiastico ng Pampanga West. May report si kapatid na Joy Ferrer. Masiglang sinimulan ng mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo sa Distrito ng Pampanga West ang mga gawain para sa taong 2026 sa pamamagitan ng isang fun walk na ginanap sa OG Road sa may bayan ng Lubao, Pampanga. Bilang huliyak ng pagsisimula ng mga aktibidad ng Iglesia para sa 2026, maagang nagtipon-tipon ang mga kapatid mula sa iba't ibang lokal upang makiisa sa nasabing gawain. Sa maayos at masinop na pagsasagawa, ipinamalas ng mga kaanib ang pagkakaisa at sigla sa pakikilahok sa aktibidad na naglalayong isulong ang mabuting kalusugan at patibayin ang ugnayan ng bawat isa.
Mga experience po namin yon kahit maulan po, napakasaya po. Nakaragdag pa po yung panahon sa sayang naidulot po ng aktibidad po na ito. Masaya po yung experience po. Literal na fun walk po kahit umuulan. Maganda po yung bungad ng taon natin. Ibig sabihin po, the rest of the year, masaya po yung buhay natin kasi po nakipagkaisa po tayo sa aktibidad po ng iglesia. Kahit na lumakas pang ulan dahil sa pagkakaisa po ng Iglesia Ni Cristo ay kasama po kami dyan. Ang fun walk ay bahagi ng mga programang inilulunsad upang hikayatin ang patuloy na aktibong pakikibahagi ng mga kaanib sa mga gawain ng iglesia sa buong taon. Nakaka-enjoy din po kasi po nagkakabanding-banding po yung pamilya. Mas mabuti po ang pagdalo sa mga ganitong aktibidad dahil dito po tiyak po ang saya at tiyak din po hindi po labag sa mga aral ng Diyos ang aming pong matututunan at mararanasan po. Masaya po kami dahil nakasama po kami sa aktibidad pampasigla po, family bonding na rin po namin sa araw na to. Masaya po kasi sa puso pag nakakatupad po tayo ng ating mga tungkulin. At the same time po yung mga tuntunin po ng iglesia, makipag-kaisa po. Kaya nakikipagkaisa po kami kahit galing pa po kami sa malayo po. The benefits of by this activity po, we just only come here. Moreover on we walk and we can able to get exercise to our body and we get relief not just to our minds but also to our bodies po. It can help a lot to the brethren to have a fun and joy all the time po. Matapos ang fun walk, nagkaroon ng maikling programa kasamang iba pang fitness activities. Kahit maulan po, naitaguyod po namin yung mga performance po namin. Masayang-masaya po kami kasi nabigyan po kami ng pagkakataon na sumayaw sa ganitong aktibidad po. Gabi-gabi po kami nagpa-practice. Siyempre, hindi po namin nahayaang masayang yun. Na kahit rain or shine po, game po kami. Bago matapos ang aktibidad ay pinangunahan ni Kapatid na Ronaldo Canlas, tagapangasiwa ng Distrito, ang closing remarks bilang pasasalamat sa lahat ng mga nakipagkaisa at higit sa lahat sa Panginoong Diyos sa matagumpay na pagsasagawa ng aktibidad at sa patuloy niyang paggabay sa kanilang distrito. Lubos po ako nagpapasalamat sa isang okasyon na ito. Una sa Panginoon, binigyan kami ng magandang pagkakataon na sumali sa ganitong aktibidad ng iglesia. Lagi po kaming nagkikipagkaisa sa mga ganitong aktibidad. Hindi lamang po dahil dito po kami nahubog mula nung pagkabata, kundi para magkipagkaisa din po sa tagapamahalang pangkalahatan po, sa kapatid na Eduardo V. Manalo po. This activity was launched in the New Year and this activity will give the encouragement that it was needed to them. Not just only the encouragement but moreover on the spiritual guidance that they have needed. But we thank our Executive Minister Brother Eduardo V. Manalo for having this kind of activity and also to our Deputy Executive Minister Brother Angelo Aranio V. Manalo for launching this kind of activity to increase the faith of their brethren. Moreover, they will be spiritually guided in their faith po. Ang nasabing gawain ay patunay ng patuloy na pagkakaisa ng mga kaanib sa pagtupad ng mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala ng iglesia. Handa muli at masiglang haharap sa mga gawain sa taong 2026. Nung nakikipagkaisa po kasi kami, alam po namin na nalulugod po ang ating Panginoong Diyos. Nakapagdudulot po ng kasiglahan sa loob ng Iglesia Ni Cristo para lalo pong maging matibay ang mga kapatid para po sa ganitong mga gampanin. Bilang pagtugon po sa panawagan ng pamamahala, ang Distrito po ng Pampanga West sa pangunguna po ng aming tagapangasiwa ay sinimulan po agad ng masiglang aktibidad ang pagsalubong po sa bagong taong ito ng 2026. Ang kagalakan po ng mga kapatid na makipagkaisa po sa ganitong aktibidad na totoo pong nakapagbibigay kasiyahan sa Diyos. Mula po dito sa Lubao, Pampanga, ako po si Kapatid na Joy Ferrer para sa Iglesia Ni Cristo News Network. Taglay ang nagkakaisang diwa at pagmamalasakit sa kapwa, tumugon sa pangangailangan ng dugo ang mga kapatid sa lokal ng Bagong Silang 5 sa Distrito Eclesiastico ng Caloocan North. Ibabahagi ni Kapatid na Sofia Soriano ang pakikibahagi nila sa isang blood donation drive. Sa kasalukuyang panahon, marami ang patuloy na dumaranas ng iba't ibang malubhang karamdaman. Kapansin-pansin ang patuloy na pagdami ng mga pasyenteng nangangailangan ng agarang pagsasali ng dugo araw-araw. Bilang pagtugon sa pangangailangang ito,
Ipinamalas ng mga kapatid sa distrito ng Caloocan North ang kanilang malasakit at pagkakaisa sa pamamagitan ng pakikibahagi sa isinagawang blood donation sa lokal ng Bagong Silang 5. First time ko pong mag-donate ng dugo. Kanina, bago pumunta dito, syempre kinakabahan. Wala kasing experience. Ayun. Nagpa siya akong mag-donate ng dugo para syempre makatulong sa mga nangangailangan ng dugo. Ito po isa sa aking paraan para naman ako makatulong sa kapwa at saka makipagkaisa sa ating pamamahala. Sa simpleng pagbibigay ng dugo, naipakita ang tunay na diwa ng pagtutulungan at pag-ibig sa kapwa na naglalayong makatulong at makapagbigay ng pag-asa sa mga taong nangangailangan. Kabilang naman si Kapatid na Chris sa pamalagiang nagdo-donate ng dugo sa tuwing may blood donation. Nagdo-donate po kami ng dugo tuwing kada taon po, tuwing may patawag po ang lokal ng ganitong blood donation po. Una po, maganda po sa katawan, health benefits po ito. Then, paipagkaisa na rin po sa panawagan po ng pamamahala at makatulong din po sa mga kapatid natin na nangangailangan. Naging bukas ang blood donation sa lahat ng tao, kaya marami ang nagkaroon ng pagkakataong makibahagi at magbigay ng tulong sa mga taong nangangailangan. Sa pangunguna ng mga may tungkulin at medical personnel mula sa blood bank na katuwang sa gawain, naging maayos at organisado ang nasabing aktibidad. Bilang isang healthcare worker, alam ko po kung gaano kahalaga ang dugo sa pagligtas ng buhay. Nakakatuwa po na makita ang mga kapatid na handang magbahagi para makatulong sa kanilang kapwa. Sa pamamagitan po ng ganitong aktibidad, nararamdaman ko po ang pagmamalasakit ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sa mga taong may karamdaman, lalo na po sa mga taong may emergency cases at pasyenteng nangangailangan ng blood transfusion. Napakahalaga po ng ganitong aktibidad na inilulunsad po ng pamamahala sapagkat sa pamamagitan po ng pagdodonate ng dugo ay nakatutulong po tayo hindi lamang po sa mga kapatid natin sa iglesia, kundi sa mga kababayan po natin na nangangailangan po ng dugo. Lubos ang kagalakan at pasasalamat ng mga nakibahagi sa isinagawang aktibidad. Dahil sa mga ganitong pagkakataon, na ipaparamdam nila ang kanilang pagmamahal at malasakit sa mga taong nangangailangan at nakakatugon sila sa utos ng Diyos na pagtulong sa kapwa. Mula po rito sa Caloocan City, ako po si Kapatid Sofia Soriano para sa Iglesia Ni Cristo News Network. Sa Distrito Eclesiastiko ng Zamboanga, Sibugay, naging daan ang idinaos na KADIWA formal upang mas magkakilala ang mga binata at dalagang kaanib sa iglesia. Si Kapatid na Rose Jane Panulin ang magbabalita. Napuno ng kasiyahan ang isinagawang KADIWA formal sa Distrito Eclesiastiko ng Zamboanga, Sibugay. Dinaluhan ito ng mga kaanib sa kapisan ng KADIWA mula sa iba't ibang lokal na sakop ng distrito. Layunin ng aktibidad na mabigyan ng pagkakataon ng mga kabinataan at kadalagahang Iglesia Ni Cristo na magkita-kita, magkakilala at higit pang mapagtibay ang kanilang samahan. Bukod sa mga fun games na nagdagdag ng saya sa nasabing pagtitipon, nagkaloob din ng mga parangal sa mga kadiwa na nagpakita ng lubos na kahandaan at pagiging huwaran. Iginawad ang mga parangal na best dress para sa male and female category, gayon din ang pagkilala sa Mr. and Miss Kadiwa 2025. Sa pangunguna ng mga nangangasiwa sa distrito, katuwang ang mga ministro, ministerial worker at mga kadiwa officers, naging maayos at matagumpay ang isinagawang aktibidad. Naging daan din ito upang magdulot ng ibayong kasiglahan at pagkakaisa ang mga kabinataan at kadalagahang buong pusong nakipagkaisa sa KADIWA formal. Mula rito sa Zamboanga, Sibugay, ako po si Kapatid na Rose Jane Panulin para sa Iglesia Ni Cristo News Network. Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa mga aktibidad na aktibong nilalawkan ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa mga programang Ibalita ang Pagliligtas, alas 12 ng tanghali at The Good News tuwing alas 10:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. At yan po ang mga balita ngayong Miyerkules ng gabi. Sa pangalan po ng mga nakasama naming sign language interpreters,
na sina kapatid na Jordan Ibanez at kapatid na MG Sionel, mga INC News correspondents sa iba't ibang panig ng mundo, at ng mga nakasama po naming technical and production team. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay sa Iglesia Ni Cristo News Live. Ako po si kapatid na Olivia Nagit. Magandang gabi po.